Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mami Isabel. Tayo'y magluluto ng recipe, sinigang na tilapia sa Labanos. Narito mga ingredient natin sa sinigang na tilapia. Ito kamatis, patis, sibuyas, powder na sampalok, sili. Ito ang okra, Labanos, ito ang ating broth, ang ating isdang kay ganda-ganda tilapia, sariwang-sariwa, at ang ating butsoy, mini butsoy. Mga kaibigan, pisahan na natin ang ating sinigang na tilapia. Ito broth. Pagsasama-samahin na natin ito, patis, ang ating sibuyas, ang ating kamatis, ang ating powder na tamarind, ngayon pakukuluan muna natin ito. Mana natin ilalagay ang labanos. Ang mga kaibigan, atin munang hiuhulog ng mga ilang kulo itong ating labanos, at saka itong labanos, at saka itong ating sili. Pag mga ilang kulo na, at saka ako isusunod na yung okra. Mas matigas ng labanos kaysa sa okra. So, labanos muna. Mamaya na yung okra, pakuluin muna natin. Okay. Mga kaibigan, ating hiuhulog ang ating okra dahil pinalambot ko muna ng konti ang labanos natin. Ito okra ito. Sasama-sama na natin. Ito ang butsi natin. Sarap kasi maraming gulay. Lalo na pag gaganitong sinigang. Pakuluan muna natin kahit na sandali. Tapos lalagay natin ang isda. Ito mga kaibigan, lalagay na natin ang ating huli. Isda. Oo, ayan yung tilapia mo, no? Wow. Amoy ko na. Amoy sinigang. Ganda ng tilapia. Mga tilapia dito mapuputi. Ano? Tatakpan muna natin.